initiatives at pakikipagtulungan ng kagawaran ng kalusugan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor. Bago po tayo mag-umpisa, isang pagbati muna po sa ating mga healthcare workers, grocery workers, maintenance crew, kapulisan at iba pa ho na walang humpay ang pagsisilbi sa ating bayan upang sugpuin ang COVID-19. Para po sa ating mga kababayan at nasa kani-kanilang tahanan, maraming salamat po sa inyong kooperasyon. Ang inyo pong pagpirmi sa bahay at pag-practice ng physical distancing ay malaking tulong po sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19 virus. Tulad nga po ng sinabi kahapon ni Dr. Beverly Ho, tayo pong lahat ay frontliners dito sa laban na ito. Sa pagsunod natin sa proper health behavior, ating nadispensahan ang ating sarili mula sa COVID-19. Narito naman po ang aming mga balita para sa araw na ito. Ukol sa mass testing, ang kagawaran ay sumasang-ayon na mas marami ang dapat natin matest upang ating magabayan ang ating mga pasyente at maagapan natin ang pagkakasakit at pagkakahawa-hawa ng mas nakakarami. Ngunit tulad po ng sinabi ni Doc Bev kahapon, hindi po ibig sabihin nito na lahat ng Pilipino ay itetest natin. Ang mass testing po na ating sinasabi ay isang malawakang testing ng mga taong at risk for COVID-19. Base po sa kasalukuyang guidelines ng ating kagawaran, ang mga at-risk groups ay kinabibilangan ng mga ating patients under investigation at persons under monitoring na may simptomas ng COVID-19 at ang mga tinatawag nating high-risk individuals katulad ng mga buntis, yung mga may sakit na nakakapanghina ng resistensya katulad ng cancer, alta presyon o diabetes. Kabilang din po sa tinuturing nating high-risk individuals ay ang ating mga magigiting na healthcare workers na araw-araw humaharap sa panganib habang inaalagaan ng ating mga COVID-19 patients. Atin pong sinisigurado na kasabay ng kasalukuyang pagtaas ng ating testing capacity ay ang pag-implement nitong mass testing. Maglalabas po ang kagawaran ng comprehensive guidelines ukol dito. Sa guidelines pong ito, ating mas tatalakayin kung sino-sino at ang dapat na masailalim sa test na ito, anong kits ang gagamitin, paano at sino ang mag-i-interpret ng mga resulta nito at iba pang alituntunin kaakibat ng kasalukuyang ginagawa natin sa testing. On our testing capacity, nung nag-umpisa pa lang po tayo ng ating response dito sa COVID-19 nitong January, iisang ospital lamang po ang may kakayahang mag-conduct ng test. Ito po ang RITM. Kung kaya't noon, nasa 300 tests per day lang po ang naisasagawa natin. Ngayon po, sa tulong ng ibang laboratories, umaabot na po sa 900 hanggang 1,200 ang ating naitetest sa isang araw. Amin pong tinataya na sa pagdating ng April 14, tayo na po ay makakapag-test ng higit sa 3,000 na pinaghihinalaan na may COVID-19 sa isang araw. Sa katapusan naman po ng Abril, ay ang aming goal ay umabot po tayo ng 8,000 hanggang 10,000 test kada araw. Isang magandang balita rin po na naaprubahan na kahapon ng Food and Drug Administration ang COVID-19 test kits na dinevelop ng University of the Philippines National Institutes for Health. Ito po ay nangangahulugan na mas marami pa ho tayong magagamit na testing kits at madadagdagan ang ating testing capacity dito sa ating bansa. On healthcare workers protection, kahapon po isang frontliner na naman ang nakaranas ng diskriminasyon at harassment. Amin pong mariing ikinukondena ang mga ganitong pangyayari. Ang mga healthcare workers at iba pang frontliners ang tumutulong sa atin upang maitawid natin ang ating bayan sa krisis na ito. Imbis na sila ay ating itaboy at saktan dahil sa takot na mahahawa tayo sa COVID-19, sila po ay ating dapat pasalamatan at pagbigyang pugay. Ang kanilang dedikasyon at serbisyo sa bayan ay walang katumbas. Kamakailan lamang ay pinatupad ng local government ng Maynila ang Ordinance Number 8624 o ang Anti-COVID-19 Discrimination Ordinance of 2020. Ipinagbabawal ng ordinansang ito ang anumang uri ng diskriminasyon sa mga biktima ng COVID-19, maging mga patients under investigation, persons under monitoring at mga health workers at frontliners sa lungsod ng Maynila. Isang magandang hakbang po ito upang maiwasan natin ang hindi magagandang pagtrato at paggawa ng krimen
laban sa ating mga kababayan na nabibiktima ng sakit na ito at mga frontliners na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Hinihikayat po ng ating kagawaran ang iba pang local governments na magpatupad ng kagaya nitong ordinansa. Naway bigyan natin ng angkop na pagpapahalaga at proteksyon ng ating mga healthcare workers. Ano po ba ang dapat nating gawin kung gusto natin magpa-admit sa isang ospital? Amin din pong pinapaalala na kung kayo po ay mayroong simptomas o iba pang katanungan tungkol sa COVID-19, meron na po tayo ngayong telemedicine hotline na inilunsad ng Philippine General Hospital kung saan maari po ninyong makausap ang ating mga healthcare professionals upang matugunan ang inyong mga pangangailangan at katanungan. Tumawag lamang po kayo sa kanilang 24/7 hotline na 155-200. Ulitin po natin, ito po ay 155-200. Ito po ang telemedicine hotline ng PGH. Ang Lung Center of the Philippines naman ay nilunsad din po kamakailan ang kanilang online consultation platform sa Facebook na tinatawag na Ask Force. Malaki po ang maitutulong ng mga platforms na ito upang mabawasan ang ating risk of exposure sa COVID-19. Dahil hindi na po kailangan pumunta sa ating mga public spaces o sa mga ospital or private clinics tulad ang ating mga kababayan para sa kanilang mga katanungan o di kaya para sa mga simpleng konsultasyon. Ukol naman po sa ating donasyon at mga PPEs para po sa mga gustong mag-donate sa DOH ng mga gamot, medical equipments, supplies at iba pang produktong pangkalusugan na gagamitin para sa laban sa COVID-19, maari po kayo makipag-ugnayan sa Office of Civil Defense na siyang nangunguna sa pagkalap at pagbabahagi ng donasyon sa ngalan ng national government at ng ating kagawaran. Nais po din naming linawin na maari po kayong dumiretsyong magbigay sa ibang mga ahensya ng pamahalaan, opisina, state colleges o universities, government-owned and controlled corporations o mga pampublikong ospital. Hindi po ito kailangang dumaan sa OCD. Isang paalala lamang po sa mga health facilities na nangangailangan ng mga personal protective equipments, maari po kayong mag-email ng inyong request sa covid19logistics@gmail.com upang makapaglaan po kami ng PPEs para sa inyo. Uulitin ko po, lahat po ng may nangangailangan ng PPE sa iba't ibang facilities sa ating bansa. Mag-email po kayo sa covid19logistics@gmail.com. Ang updates naman po natin para sa ating batas, Bayanihan to Heal as One. Nais po naming ibalita sa inyo na kamakailan lamang po ay nag-anunsyo ang PhilHealth or ang Philippine Health Insurance Corporation na sasagutin na po nito ang kabuuang gastos ng pagpapagamot ng lahat ng COVID-19 cases hanggang April 14. Ayon sa PhilHealth, maglalabas po sila ng panibagong guidelines matapos ang April 14 coverage. Alinsunod din sa Bayanihan to Heal as One Act, sasagutin ng PhilHealth ang lahat ng gastusing medikal ng lahat ng healthcare workers at iba pang mga personnel na nagtatrabaho sa mga health facilities kung saan nag-aalaga ng mga COVID-19 patients. Ang mga benepisyo para sa mga healthcare workers ay magpapatuloy kahit paglagpas ng April 14. Para naman po sa ating case updates today on April 4, 2020, ang bilang po ng COVID-19 sa ating bansa ngayong Sabado ay as of 4 p.m. po ito, meron po tayong 76 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive cases natin sa bansa ay 3,094. Nakapagtala rin po ng 5 karagdagang pasyenteng nakarecover mula sa COVID-19. Meron na po tayo ngayong 57 recoveries as of today. Subalit 8 po sa ating mga kababayan ang naitala na pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of deaths ay 144. Kami po ay nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Para po sa mga kaukulang detalye ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating bansa, maari po tayong magtungo sa live COVID-19 case tracker ng DOH. Ang ating live tracker po ay maa-access online sa www.ncovtracker.doh.gov.ph.
Magtutungo naman po tayo sa ating question and answer galing po sa ating social media at ang ating media partners. Galing po kay Jerome Newland ng Facebook. Can surgical mask be washed to destroy the coronavirus using detergent, hot water, leaving in the sun, or any other way? How to clean other types of masks? So tinatanong po ni Jerome kung maari daw pong ugasan o labhan ng mga surgical mask na ginagamit natin para matanggal yung coronavirus kung sakasakali. Ang mga surgical mask po ay isang beses lang maaring gamitin. Hindi po ito maaring linisin sa pamamagitan ng detergent, mainit na tubig o sa kahit anong pamamaraan dahil maaari pong itong masira at mawala ng bisa. Nais din po nating ipaalala sa publiko na ang N95 mask at iba pang respirator ay pawang para sa mga healthcare workers lamang na direktang nag-aalaga ng ating COVID-19 patients. Ito po ay huwag nating gamitin kung nasa komunidad lang tayo at ireserba na lang po natin para sa ating mga healthcare workers. Ang mga cloth mask ay maari pong laban. Ito po yung ginagamit sa pang-araw-araw, nakikita natin sa ating mga kapitbahay, yung para pong tela. Ngunit pinapaalala po natin na ang cloth mask ay hindi kasing epektibo ng ating surgical mask sa pag-filter ng mga maliliit na mikrobyo. Kaya kung ang gamit nyo po ay cloth mask, panatilihin pa rin po natin ang physical distancing. Kahit naman po gumagamit tayo ng mga surgical mask, kailangan po may physical distancing pa rin po dahil hindi magiging epektibo ang ating mga pinapatupad na measures kung hindi po natin bibigyang aksyon lahat po na ito. Galing po kay Dr. Laila Celino, City Health Department, National Capital Region Health Promotion Unit. Since approved na po ang test kits ng UPNIH, exclusive lang po ba ito for DOH? Can LGUs buy kits also? If ever sa kanila po ba dadalhin ng specimen, may mga laboratory or examining fees po ba? Sino po ang makakasagot nito? So tinatanong po ni Dr. Laila, galing po sa ating opisina ng National Capital Region, ukol po dito sa bagong naaprubahan na test kits galing po sa UPNIH. Tinatanong niya po kung sino po ang pwedeng gumamit, kung pwedeng maka-access ang local governments at kung may bayad daw po ito. Hindi po eksklusibo sa kagawaran ang testing kits ng UPNIH. Ngunit nais po naming linawin na ang mga test kit ng UPNIH ay PCR test din po sila at hindi rapid test. Ibig sabihin, maaring gamitin lamang ang ating mga certified na COVID testing laboratories at facilities para magamit itong testing kits ng UPNIH. Ang advantage po nito, mas mababa po ang halaga ng mga testing kits na ito. Naaabot lamang po sa 1,300 pesos bawat kit. Kumpara po sa 8,000 piso sa bawat isang PCR kit. Ang unang mga test kits na maaring magproseso ng 26,000 na galing po sa UPNIH ay ipapadala po sa mga sumusunod na ospital. Philippine General Hospital, Makati Medical Center, The Medical City, Vicente Soto Memorial Medical Center, Southern Philippines Medical Center at Baguio General Hospital. Gagamitin ito mula sa April 4 hanggang April 25. Sagot po ng funding ang proyekto na ito ng DOST at UPNIH. Ang susunod na mga test kits na kayang maproseso ng 94,000 na test ay maaari na pong bili ng ating mga certified COVID testing laboratories mula sa Manila Health Tech. Galing po kay Nona Velasco ng Facebook, di ba may mga barangay health stations na ginawa ng J-Bros? Bakit hindi niya ito ginagamit? Naririnig ko sa radyo na pwede nyo naman silang bayaran ng 2.4 billion ayon sa Bayanihan to Heal as One Act. Gusto po naming linawin na ang mga barangay health stations na ito ay may sukat lamang na 6 hanggang 8 metro at hindi nakakapag-accommodate ng mga maraming tao. Ito ho ay makakapag-accommodate lang siguro ng 2 hanggang 3 tao. Hindi po siya papasa sa ating standards dahil maliit po ito masyado. Nililinaw din po natin na ito ay nagsimula bago pa man magkaroon ng COVID. Kaya po ang specifications ng ating mga BHS ay hindi tutugma sa pangangailangan natin dito sa ating mga COVID-19 patients. Habang ang ating mga local government units naman ay nag-oorganisa ng malalaking community quarantine facilities tulad ng mga auditoriums, gymnasiums at open fields upang mainam at mabilis na matugunan ang mga pangangailangan ng ating COVID-19 patients.
Pangalawa, ang issue sa paggamit ng ating barangay health stations ay ang infection control. Kailangan po merong at least 2 metro na pagitan sa bawat higaan ng pasyente. Hindi magiging efficient ang ating gobyerno sa paggamit ng mga maliliit na pasilidad na ito. Tayo naman ay may mga rural health units sa lahat ng mga munisipyo kung saan maaring pumunta ang ating mga kababayan para magpakonsulta. Pangatlo, meron po tayong nakabinbing kaso kaugnay ng proyektong ito na paulit-ulit naming ipinapaalala sa ating kontraktor. Nakaabang na po tayo sa magiging desisyon ng Korte sa bilang ng units na natapos ng ating kontraktor, bilang ng mga pasok sa ating standards, gayon din kung magkano ba ang halaga ng dapat bayaran ng DOH sa kanila. Hanggat wala pa po ang desisyong ito, hindi po makakapaglabas ng pondo ang kagawaran para bayaran sila. Tungkol naman po sa 2.4 billion pesos na itinatanong nyo, na wini-waive di umano ng contractor out of goodwill, medyo mahirap pong ipaliwanag dito kung ano po ang sitwasyon na ito dahil katulad ng sabing ko nga po, nasa korte po ito. Ngunit ang masasabi natin, iilan lamang po ang naitayo nilang barangay health stations. Kaya't pinayuhan kami ng aming mga abogado galing sa Office of the Solicitor General na wala silang right to waive na 2.4 billion or any amount mula sa kontrata dahil hindi naman po nila ito natapos. Hinihikayat po namin ang JD Legazpi na alam po naman namin na nakakausap ng ating contractor madalas na sana po matapos na lang po nila yung ating ospital, yung Fabella Hospital. Ang ospital po na ito ay pinagawa natin upang maging pinakamalaking maternity hospital sa Asia. Kung matatapos lang po ito ng May 20 o mas maaga pa, ayon sa aming kontrata, ito'y tiyak na magagamit ng mas maraming Pilipino sa pagtugon sa COVID-19. Galing po kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, ilan pong Chinese experts ang expected dumating bukas, April 5, anong partikular na kanilang gawin para makatulong sa pagsugpo ng COVID-19? Hanggang kailan sila dito sa Pilipinas? Sheila, bukas dadating ang ating mga experts, 12 sila. Sila ay mga doktor at mga nurses. Sila ay mag-oobserba at magbibigay ng rekomendasyon na angkop sa hakbang upang mapabuti ang ating infection prevention and control, critical care at laboratories. Sa mga susunod na araw, nakatakda po silang pumunta sa RITM, sa San Lazaro Hospital at sa Lung Center of the Philippines. Mananatili lamang po sa ating bansa ang ating mga Chinese experts hanggang April 19. Galing kay Joe Vicky ng Inquirer, compared to our ASEAN neighbors, the Philippines has the lowest recovery rate at 1.72%. Globally, the recovery rate is at 21%. Can the DOH explain why is this so and what is the department's plan to improve our numbers? Jovic, mukhang mali ang iyong kalkulasyon sa pagtukoy ng recovery rate. Ang recovery rate po ay hindi kino-compute na number of cases recovered over the total number of cases. Katulad po ng ginawa niyong pagko-compute na 57 over 3,094. Ang ginagawa po dapat dito ay makompute mo ang number ng mga cases na nakarecover over the number of cases plus the number of those dying. This is the denominator we should use kasi pinapakita nito kung ilan talaga ang naresolba na COVID cases that already had an outcome. Patuloy lang po ang capacity building natin sa ating mga ospital para higit na nilang maalagaan ang ating mga COVID patients. Salamat po sa mga nagpadala ng mga katanungan. Ito lang po ang masasagot natin ngayong araw. Ang iba pa pong mga katanungan ay sasagutin natin sa mga susunod na virtual pressers. Patuloy pa rin po ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan atin pong malalagpasan ang sitwasyon na ito. Ngayong paparating na po ang Semana Santa, sana po ay hindi pa rin natin makalimutan ang mga paalala ng kagawaran ng kalusugan habang ginugunita natin ang mahalagang okasyon na ito. Alam po natin na nakasanayan na ng mga Pilipino ang pagtitipon-tipon ng pamilya tuwing Semana Santa. Ngunit mahirap po ang ating pinagdadaanan ngayon kaya dahil sa COVID-19, so kami po ay nakikiusap. Manatili po muna tayo sa bahay, manood na lamang po muna o makinig ng misa sa telebisyon. Tulad nga po ng nabanggit kahapon, nakadepende po ang bansa natin sa ating lahat. Tayo po ang mga frontliners din sa laban na ito.
Ang health system po ay ating second line of defense. Nasasalo po sa atin sa mga magkakaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan ko po kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsusugpo ng COVID-19. Ipinapaalala rin po namin uli na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Tandaan po natin, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalo na sa ganitong panahon. Para po sa karagdagang impormasyon at mga updates, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Nagpapasalamat din po kami sa PTV4 sa pagbibigay daan upang maisagawa natin ang virtual presser ng kagawaran ng kalusugan araw-araw. Muli po sa lahat po ng ating healthcare workers, sa ating mga frontliners, kasama po ang ating komunidad, kasama po ang ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na po sa mga kamag-anak ng ating mga frontliners, saludo po kami sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.